Radyo. So what's up madlang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel! So ngayon guys, for this vlog and for this video ay pupunta tayo doon sa school nila ni Nicole. Ayan, sa school nila ni no, mga pamangkin ko kasi we take time and we take to pasa-pasa the module. And alam nyo guys, every Friday talaga sila magpapasa sa module. Ipasa yung last week, nagpasa sila ng module, tapos ipasa na naman ngayon, tapos bigay na naman ng module. Tapos the last week na naman, ipasa na naman. Parang rotation lang guys, every Friday. Tapos every Friday din guys ay send sila ng yung mga teacher ng mga feeding like apples, like it's very delicious. So pupunta tayo sa California Elementary School kasi we get a module for my pamangkin. Kasi inutusan ako ng ate ko na ako na lang kukuha sa module kasi busy sila, naglalabas sila, nalalabada, so ako na lang. So for this time, so mag-vlog muna ako kung tingnan natin kung yung mga teachers ay sasali ba sila sa vlog natin ngayon. So nakikita natin guys, ayan dito, ayan, taran. So ang lakas ng hangin, fresh ang air kasi parang may ulan ata kasi sabi nila guys, may bagyo daw sa Pilipinas sa darating. Pero iwan ko kung kailan. Ha? Sirado? So, let's go guys, samahan nyo kami, keep watching guys, let's go! So ayan guys, nandito tayo sa school nila, ito yung school nila guys, ito yung California, yung school nila. So maybe kunti lang ata yung teacher ngayon kasi ayan, ang uwi na yung mga teacher. So kunti ang teacher, so pupunta kami asa tapunta, Nicole, teacher. Napasok tayo teacher. Ito yung school nila guys. Taran! California. Ang ganda. Guys, maybe hindi siya masyadong linis kasi linisin pa ata. So pupunta tayo kay teacher. Iwan ko kung anong teacher. Pasukin natin, siguro natin si mama teacher. Good afternoon, ma'am. Magkamis module, ma'am? Saan ba mangkon ba? Kuan, nanghatag ra pa ko card. Card. Kus amani uli, ma'am. Pulis ka lang. Sa maning. Per mahadari. So thank you, ma'am. Ma'am, explain niyo mo, ma'am. Ito po guys, si teachers sa California Bohol. So si ma'am Rita. Rita. Rofila. Si Ma'am Rita Rofila. Grade 2. Thank you so much, ma'am. Okay. Sila kay shout out, ma'am, sa laing lugar abroad. Okay na po. Okay, sige na. Thank you, ma'am. Bye-bye. Thank you. So next tayo guys, sa grade 3. Grade 3 teacher. So let's go. Asa mag grade 3? Hello. Good afternoon, teachers. Hello. Good afternoon. Oh, yeah. Kang Nilsan, ato na dito po. Saan yung si Condan Carl? Saan yung Carl? Ay. Saan yung room? Kay ma'am. Ito yung room ni ma'am. Naglag-lag naman na siya, Max. Ito yung room ni ma'am Rachel, guys. Ma'am Rachel. Yes, ma'am. Dali, ma'am. Si ma'am. Ito, ma'am. Ma'am. Si ma'am. Ma'am. Ma'am.
Ikaw? Welcome! Oh, ganito yun. Gres Hindi mo pwede. Mani office nila guys, si Ma'am Rachel na, si Ma'am Rachel, gwapa kayo. Uy, ulis ba yaron doon? Ay, ikaduha to dia. Gwapa po to. Yeah, sila mani mga teachers. Rila! Why ka ngayon? Pero makuhaan ka pa maklasa man to. Mani mga teachers guys sa California, Ubay 3, Southwest District. Yan, mga gwapa kayo. Thank you so much mga teachers. Salamat. Bye-bye. Guys, dala na namin yung feeding. Ipakita ni Cole ang feeding. Ipakita ang feeding. Ipakita ang feeding. Ito yung school nila guys, from California, Bohol, Southwest District. Yan, ito yung school nila. Ito yun, tapos may design pa sila dito guys. Oh, may words pa na California. Oy, ayusin mo yung dala yung ano kasi masarap yan. Akin yung isa. Tapos iyon guys. Ito guys, ito yung ano nila, I love California. Ito yung design nila. So, nice. Tapos guys, yung mga teachers guys, ay maganda talaga yung attitude nila. Alam nyo guys, yung mga teacher doon kanina, parang nakakataba ng puso kasi nakisali sila sa vlog ko today. So, I'm blessed na nakisali sila sa vlog today. So, dala na namin yung feeding. Ayan, kasama ko si Nicole. Tapos sad to say guys, yung kasama, yung classmate ni Neil dyan na hindi siya binigyan ng feeding. So si Novijoy at saka si Neil dyan na nabigyan ng feeding. So Nicole, akin yung isa ha, yung milk. So dadala ni Nicole. So at ako ay nag-shout out sa Ubay 3 District Teachers in California, Bohol. Maraming salamat all teachers and principals and school head to the teachers of California, Bohol. Maraming salamat. God bless to all teachers in California, Bohol. So, maraming salamat. At don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, is Kuya Renz. At hanggang sa muli, paalam guys. See you soon to my next vlog. Bye-bye!